Hello guys! Bago natin simulan ang ating video ay inaanyahan ko po muna kayo na i-click tong like at pati na rin tong subscribe at huwag nyo pong kakalimutan ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So guys, simulan na natin. So for today's video guys, ang ituturo ko sa inyong application ay itong si Sweet Bitcoin. Maglalagay na lang ako ng link sa description below para ma-direct nyong ma-download itong application. So ang application na ito guys ay may 4.7 ratings dito sa Play Store. So magpapatunay lang po na legit at maganda po talaga itong application. Kaya you make sure guys na panoorin nyo ng buo ang video na ito. So dito guys, after natin ma-download yung application is kailangan po muna natin mag-sign in. Then sa pag-sign in guys, click lang natin tong get started. So ang option ng pag-sign in nila dito sa application is through Google account and Facebook. So pili lang kayo dito sa dalawa guys kung saan nyo gusto mag-sign in. So after natin mag-sign in is makikita na po natin agad yung ating dashboard. At kung makikita nyo guys is napakasimple lang po ng setup ng kanilang application. So dito guys, dito nyo makikita yung inyong points or yung coins na ma-earn nyo dito sa application. And then dito kayo pwede mag-cash out. And then dito sa may 15 by 15 is ito po yung ating live. So everyday guys is meron lang tayong 15 by 15 live para maglaro dito sa application. So para kumita tayo dito sa application is kailangan lang po natin mag-ipon ng coins. At para makaipon tayo ng coins is kailangan po natin maglaro dito sa application. So ngayon naman click lang natin tong play. Dito sa level 1 guys, ang mission natin is to break the ice. So click lang natin tong play. So, kailangan lang natin laruin itong kanilang games para maka-earn tayo ng coins. At ang instruction nila dito guys is, sabi dito, combine more candies to the same color to win. So, i-follow lang natin yung kanilang instruction. Laruin ko muna itong games para makita nyo kung paano ito laruin. So para matapos tayo dito sa level 1 is kailangan lang natin i-break lahat ng mga ice. Ganun lang kadali maglaro dito sa application. I-combine nyo lang yung color by color. So ito na nga guys no, is tapos na natin laruin yung ating level 1. So ngayon naman wait lang natin na madagdag yung point sa ating account. So dito pa lang sa level 1 guys is nagkaroon na po agad tayo ng 2,573 points. So galante po magbigay ng points ang application na ito. So click lang natin tong play para mapunta tayo sa level 2. Then manonood muna tayo ng kanilang short advertisement para mapunta tayo sa next level. Then dito sa level 2, ang instruction nila is spread the gums. So, click lang natin tong play. So, spread lang natin yung mga gums. A few moments later. So, ito na nga guys, no? After ko laruin yung kanilang games in just 5 minutes is nagkaroon na po agad ako ng 31,103 coins. At kung mapapansin nyo nga guys, no, dito sa aking life is meron pa akong 4 na life na natitira. So hindi ko na siya tinapos guys para hindi na humaba itong video na ito. Ngayon naman guys ay tuturo ko na sa inyo kung paano mag-cash out dito sa application. So para makapag-cash out tayo dito sa application is click lang natin tong cash out. Dito guys, ang minimum cash out nila dito is 10,000 coins. At ang option lang ng galang cash out dito guys is through Coinbase. So if ever na wala pa kayong Coinbase guys is kailangan nyo po muna mag-download ng Coinbase wallet.
Dahil through Coinbase lang po tayo dito pwede mag-cash out. Sa Coinbase naman guys is pwede nyo naman i-transfer yung inyong pera sa Coinbase papunta sa inyong mga coin.ph account. So sa pag-cash out guys, dito nyo lang ilalagay yung inyong Coinbase email address. So kung anong ginamit nyo dun sa inyong Coinbase account is yun yung ilalagay nyo dito sa cash out. Then pag nalagay nyo na guys yung inyong Coinbase email address is click lang natin tong cash out. Then dito guys, kailangan lang natin i-confirm na tama yung ating Coinbase email address na iniligay dito sa pag-cash out. So pag tama naman guys is click lang natin tong okay. Guys, ang sabi dito guys, your Bitcoin is on its way. So it will arrive in your account in 12 to 48 hours. So guys, hintayin lang natin na dumating yung ating cash out sa loob ng 1 araw hanggang 2 araw. Then click lang natin tong I will wait. And then dito guys is pwede po tayong magbigay ng feedback about sa application. So isusulat lang natin siya dito and then after that click lang natin tong submit. But optional lang naman to guys. Pwede nyo po siyang i-skip. So after natin makapag-cash out is kung makikita nyo guys dito sa ating dashboard is 0 na yung ating coins. And then dito din sa may cash out kanina is on processing na po siya. So wait lang natin guys. At ngayon naman guys, ipapakita ko lang sa inyo yung aking mismong proof of payout dito sa applications. Ito po yung aking mismong proof of payout dito sa application. Pero sa totoo lang guys is maraming beses na po ako nakapag-payout dito sa application. So pinapakita ko lang sa inyo guys yung aking isang mismong proof of payout dito sa application na nagpapatunay na legit po itong application na itinuturo ko sa inyo ngayon. Hindi man malakihan ang ating kitaan dito sa application is at least po ay kumikita po tayo ng libreng pera. So ayan na po ang nagpapatunay na legit po ang application na ito. Sana po ay nagustuhan nyo po ang video na ito. So hanggang dito na lang po ang video na ito. Nagpapasalamat po ako sa inyong panonood. God bless po and keep safe.